Mukhaon ba mong okra, guys? Hello guys, welcome to my vlog. Mamahaw ta karon og okra. Okra o ganing sausawan. Healthy ka siya. Nasa sausawan nga kaning naisili o kaning sibuyas Bombay. Mukhaon ba mong okra, guys? Tamis-tamis siya kay bago man siyang kinuha. Halang ka siya. Namli siyang okra kaya walay kontra. Halang ba?